Hello. Hello, madlang people. Mabuhay.
Hi, Biburing. Ngayon? Ngayon ba? Biburing ngayon ba? Ala, uy. Hmm? Ano bang araw ngayon? Friday. Sige, dala ako mamaya. Ano pa, diba? 6 p.m. pa. 5:30 pa lang. Sige, Baby Rain. Salamat din sa pagpunta. Ano kasi medyo busy ngayon, kaya kainan namin dito, may bisita. Pero try ko mamaya pag hindi ako makalimot sa oras. Kasi ganyang oras baka nandito na yung amo.